mag-sound test tayo ngayon nung bagong pipe ko, yung sinasabi ko sa inyo, Replica Pro nung nakaraang vlog ko. Ayan, pakita ko sa inyo. So ayan siya guys, Ratlock style siya, straight pipe. Ayan. So i-sound test na natin. So, ayun yung tunog niya pagka naka-idle siya. Tahimik naman. Medyo bass. Kasi pagka nire-rev. Surang mga gusto. Replica Pro. Baka naman. So ayun, tapos natin sound test yung ating Replica Pro pipe. Kung gusto nyo nung ganyang pipe, PM nyo lang si Mr. Ivan Salas sa Facebook. Siya kasi yung kausap ko regarding dyan. Bali siya yung sales representative ng Replica Pro. Ayan. Replica Pro, baka naman. Tapos papaliwanag ko lang, yung set nga pala nung motor na to is 160cc big valve. Tapos yung kinabit kong pipe is yung pang 130 to 160cc. So sa performance, goods na goods siya compared do sa may kalkal pipe. Bali maganda din siya sa arangkada saka sa rekta. Hindi siya sakal. Kung mapapansin nyo naman, parang pang karero na pipe na rin kasi ito. At kung alam pala, sa design ng pipe na to, kita nyo naman, takaw tingin yung dating. Ratlock. Tapos si Replica Pro, gumagawa siya ng pipe na tahimik pero quality sa performance. Dati na rin siyang kalala sa paluanin ko ng rating pipe, mga pang circuit pipe, drag pipe. Makita nyo sa page nila sa Facebook at subukan nyo i-search Replica Pro Philippines. Andun lahat ng mga picture sa yung design nila. So salamat nga pala sa panonood nyo. At huwag nyo kakalimutan subscribe yung channel ko. Click nyo na rin yung notification bell para sa mga susunod na kabanata.